Okay, magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang Ating Katipunan. Muling sumasa inyo mga tagapakinig upang magbigay ng mahalagang impormasyon, magbigay liwanag at higit sa lahat makinig sa inyong mga daing at kuro-kuro hinggil sa mga problemang patuloy na nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na oras, sisikapin po namin ipaliwanag ang iba-ibang bahagi ng ating ekonomiya at ang mga mabibigat pang local and international issues na may malaking epekto sa ating buhay at kinabukasan. Ito po ang inyong katipon na si Butch Valdes, kasama po natin na co-host dito, walang iba kundi si Itos Valdes at ito din mga kasama natin sa Save the Nation Movement at sa Katipunan Demokratikong Pilipino at Philippine LaRouche Society. Narito po kami lahat na nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa ating talakayan sa pagsusuri ng mga kasalukuyang problema at paghahanap ng kaukulang solusyon. Okay, ngayong gabi po, sisikapin po natin pag-usapan itong mga itong issue na madalas natin naririnig na ngayon. Dati medyo madalang lang dahil kami lang po sa KDP at sa Philippine LaRouche Society ang nagbibigay alam dito sa sitwasyon na tinatawag nating depopulation. Ang depopulation po ay isang sistema na ginagawa po ng mga iba-ibang mga nasa poder upang mabawasan ang kanilang mga populasyon dahil sa kanilang paningin ang pagbabawas po ng populasyon ay isang pampahusay ng ekonomiya ng mga kanilang mga bansa. At ito pong ganitong klaseng pag-iisip, hindi lang nangyari ngayon. Noong pa, ilang mga up to 200, 300 years ago, ganito na yung ibang pag-iisip ng tao. No? Pag nahihirapan silang pakainin ng tao dahil kulang ang kanilang ani o kulang ang kanilang produksyon kung saan man, no? Ang madalas na ibinibintang nila dahil sobra ang pinapakain na tao. At ang sinasabi nga nila, katulad daw ng mga hayop, mga baka o mga baboy, pag sumusobra ng dami, kinakailangan katayin mo. At ang kanilang pag-iisip, buhat noon hanggang ngayon, ay hindi nag-iiba. At lalong-lalo na ngayon nararamdaman natin, kanyang inyo pong lingkod at ang kasama pong host, sa Isitos, lahat po kami sa Philippine LaRouche Society, pati na rin yung mga kasamahan namin sa Katipunan Demokratikong Pilipino. Madalas namin pinag-uusapan itong mga ibang programa na mukhang akma dito sa mga ginagawa ng mga ibang tao na pagbabawas ng populasyon. Hindi lang dito po sa ating bansa ngayon, kundi sa buong mundo. At mamaya ipapakita namin sa inyo kung ano-ano yung sino-sino itong mga to. Kakalungkot lang at medyo naka-zoom tayo ngayon. Kanya yung mga ibang video at mga ibang larawan na pwede namin sanang ilabas ay hindi namin kakayanin ngayon. Hindi ko pa alam kung anong pwede. Dahil
dahil nasa computer po doon sa studio namin, no. At any rate, sisikapin po natin talakayin itong issue to. Umpisahin natin dito sa mga ipapaliwanag ni Itos. Right. Thank you, Chairman, for the introduction. Again, alam po natin lahat, we've been under this current drive, no, para tinatawag na inoculate ang mga tao. And we've been saying for the past how many years that ang planong to ay hindi bago at nagmumulat sa pag-iisip ng mga elite or ang mga oligarchs or ang mga empire na gustong sila yung nagme-may-ari ng lahat ng resources ng buong mundo. Now, this kind of thinking, saan ba ito galing? Bago lang ba ito? Pag sinasabi nilang masyadong maraming tao sa mundo, saan ba ito galing? Ang pag-iisip na ito. Bakit sinasabi ng mga ekonomista, ang ating mga dalubhasang ekonomista or finance or bankers, yung mga bankero, bakit nila sinasabing masyadong maraming tao sa mundo? Bakit kinakailangan ayusin o pagandahin, palawakin ang kanilang tinatawag na depopulation or population control? Bakit pag nakikita tayo sa nanonood tayo ng mga sinehan, ng mga sine, at yung tema ay parating ang tao ay masama dahil sinisira niya ang environment. Bakit? Ang ibig sabihin nun, pag less yung tao, pag konti lang yung tao, mas gaganda po ang environment natin. Yan ang parating tema na pinupush nito. At itong temang to nanggagaling sa mga international bodies like the UN, United Nations, the World Bank, the International Monetary Fund, and lahat po ng graduates ng mga ating mga universidad. Ganun ang pag-iisip. Kaya kung regular na taga-subaybay kayo sa amin, napapansin nyo, galit na galit po si Chairman when he talks about our finance experts and our economic experts. Experts daw sila, pero isa lang ang pinapalabas nila na kailangan bawasan ang tao sa Pilipinas. Sobra siyang galit when he talks about this kasi ang alam niya na itong mga eksperto ay hindi kine-question ng kahit sino mang senador, congressman, or even president. At iniisip nila na kung anong sabihin na itong mga to dahil quote-unquote matalino kuno sila o marami silang degree holder sa mga universidad, nagmamaster sila abroad, tapos pagbalik dito, isa lang ang gusto nilang mangyari, na ang population natin, ang economic development natin, ang progress ng economy natin, gaganda ang buhay natin pag mas konti yung tao. Parati nilang sinasabi yun. So, saan po galing? Tonight, we will discuss the philosophy or some of the thinking, ang mga prinsipyo kung saan nila hinuhugot tong mga to. At hindi to bago. Chairman, you want to add something? Yeah, tama yung sinasabi mo sa Itos. Kasi this is not something na umusbong lang ngayon. Yung mga konseptong pagbabawas ng populasyon, noon pa, katulad ng sinasabi ko kanina, noon pa nangyayari na yan. No? As early as maybe about early 1700s, no? Meron na isang kilalang tao, ang pangalan niya si Jonathan Swift. No? Siya po ay isang
Irish na pastor, no? At ano siya, isa siyang author, no? Alam niyo po yung sinulat ng dalawang piyesang napaka-importante, itong Gulliver's Travels, baka naririnig niyo na yan, no? Tsaka yung isa ay A Modest Proposal, no? Yung modest proposal po ay tungkol sa populasyon. At ang kanyang napakaganda po, mamaya pwede po natin ituloy ang talakayan natin. Gusto ko lang i-introduce na panahon pa nung early 1700s, nagiging issue na ang populasyon. Tapos pagdating ni Robert Thomas Malthus, bandang early 1800s, so halos 100 years after, meron na naman populasyon as an issue. No? At tuwing meron na nagiging problema ang mga ekonomiya ng mga iba-ibang bansa, no? Lumalabas, sumusulpot palagi ang kanilang konklusyon na sobra ang kanilang mga populasyon. Hindi po nagkakaiba tayo ngayon dito, no? Meron sa ating mga mamamayan na pag sinabi mong sobrang populasyon natin, no, agad-agad sumasang-ayon sila dahil inis na inis sila nakakakita ng mga bata sa lansangan o sa mga kalye na namamalimos, no? At sasabihin nila, bakit naman ipinanganak ito mga irresponsibleng mga magulang, no? Ang nakakalungkot po dyan, no? Ang kahirapan po ay hindi gawa-gawa ng sariling mga magulang dyan, no? Isa pong resulta yan ng isang economic program, no? Pag gumagawa tayo ng programa ng ekonomiya, kinakailangan ang tinututukan natin palagi ang kapakanan ng taong bayan, hindi yung GDP na istatistika, no? Yung kapakanan ng taong bayan, doon ka tututok. At kung aalamin mong mabuti, makakagawa ka ng isang economic program na maiibsan mo o kaya hindi ka magkukulang sa pagbibigay mo ng trabaho sa kanila para mapakain nila ang kanilang mga pamilya, no? So, ito ang nagiging kakaiba-ibang pag-iisip ng mga ekonomista. Meron mga ekonomistang tama ang gusto nila, kakayanin naman paunlarin ang ekonomiya sa pamamagitan ng tamang infrastructure investment, tamang agricultural programs, tamang education program. Pero meron naman iba ang sinasabi, para mabilis ang pag-ayos ng ating ekonomiya, bawasan mo ang tao. Paano mong babawasan ng tao? Sasabihin nila, i-implement mo yung reproductive health law na magbibigay ka ng mga birth control measures para hindi na manganganak yung mga yan o para bumagal ang pagpapaanak ng reproduction. Pero yun lang ba ang gagawin nila para bumaba ang populasyon? Kasi kung yan ang gagawin mo, hindi agad-agad mangyayari yung sinasabi nilang kinakailangan agad-agad mabawasan ng populasyon. Ano pa ang gagawin nila? Ang gagawin nila, yun itong kanilang patakaran, pamamaraan, yung mga retired, yung mga matatanda na, yung mga nawala ng silbi sa ating lipunan dahil wala na silang trabaho, na ginagastusan pa ng gobyerno, no? Kinakailangan wag na silang tulungan. Kinakailangan wag mo nang bigyan ng pamamaraan para mabuhay pa. Pabayaan mo silang mamatay. Kanya sa kanilang tingin,
Ito mga bagong panganak, maliliit pang sanggol at mga bata, tsaka ito mga taong retired na, matatanda na, may sakit na, yan dalawang grupong yan, kailangan wag mo nang tulungan o pigilin mo ang pag-reproduction tapos wag mo nang tulungan yung mga matatanda. Pabayaan mo na silang mamamatay. That way, mababawasan ng populasyon mo at kakayanin mo ng mapakain. Yun ang sinasabi nitong mga ekonomistang ito. No? Kanya, papakita po namin itong sinasabi natin na dumaan ng ilang siglos, dumaan ng ilang mga gobyerno at mga sa ating kasaysayan ng mundo na nakikita natin itong ginagawa po nila, no, na laban sa sangkatauhan. It's a crime against humanity. Right, Itas? Right, correct. And what we want to we hope to achieve for this program tonight is to show you ano ba yung origin ng ganitong mga pag-iisip na parang and we will show you where it came from and we will show you who are the modern day versions of these individuals. Like sabi nga ni Chairman, centuries na po ang dumadaan. Pare-pareho lang ang kanilang solusyon pag may economic problems is depopulation. Hindi po bago yung konseptong yun sa kanila. Na-mention na po ni Chairman si Jonathan Swift. At Jonathan Swift was a writer. He was also a man of faith. Pero he was also involved in politics. And he wanted to establish at the time during the 16th century, 17th century, early 17th, to a republic dun sa may Europe. At meron siyang mga kinakausap na let's establish something. Kasi po, like what we said, kung naalala niyo po yung past shows natin, wala pa hong konsepto ng republika at the time. The first republic in the world was 1776 under the United States. So ito si Jonathan Swift, as you see on your screen, nagsusulat siya. And his work is known as satire. Ibig sabihin, nagpapatama siya under the guise of comedy or satire. Parang what the actual meaning was is not what's written. And I'm sure, or something like that, diba? Yung satire, kung minsan yung kabaligtaran, no? Pakita mo, pero ang ibig mo sabihin yung kabaligtaran. O kaya... or you want to show the absurdity. You want to show the absurdity of what people are claiming, no? Yes. Yung parang tapos nagiging medyo komedya dahil parang sobrang katangahan yung sinasabi ng mga ibang tao, no? They call it a satire, no? Right. So, and the context po is ganito. During the time po, maalala po natin, yung during the time of the monarchy in England, kasi sila nagme-may-ari or colony nila yung Ireland, tsaka yung Scotland, India, and others. Minsan, because nga sa economic the policies nila, nagfa-famine dun sa mga colonies nila. In this case, it was Ireland, right, where Jonathan Swift was from. So, ang solusyon nila, marami silang pinapalabas na solusyon yung mga economic managers ng hari during England's time. And all of them were, in Jonathan Swift's mind, were all stupid, were all useless, and were very
it was very extreme na wala silang pakialam sa mga tao sa Ireland kasi nagka-potato famine yata yun at the time. Ganito yan. Sige. Paliwanag ko lang konti. Can you show the graphic while Chairman is talking about Jonathan Swift? Kasi noon, panahon noon, mga early 1700s, nagkaroon ng malaking problema sa ekonomiya ng Ireland, no? At syempre yung mga opisyalis ng gobyerno nag-usap-usap sila at nagdedebatehan kung paano nila ayusin ang kanilang ekonomiya. At ang conclusion nila, sabi ng mga magagaling nilang ekonomista noon, ang conclusion nila, kanya tayo naghihirap dahil masyado tayong maraming bata na pinoproduce, no? Sobrang marami ang mga nanganganak. No? Overpopulation. Sabi nila overpopulation tayo, kanya ganyan, no? Hindi na natin mapakain. At ang mga bata, siyempre kailangan kakain, dumadami tayo. Tapos ang ating kakayanan para pakainin, lumiliit, no? Kasi dumadami sobra ang mga tao. At ano ang solusyon? Sabi nila, kinakailangan yung populasyon natin na pigilin natin yung mga nanganganak at pagbawalan natin yung mga nag-aasawa, no? Wag natin silang papabayaan mag-asawa dahil pag nag-asawa yan, magkakaanak. Kasi wala pang wala pang mga birth control pills noon at saka no? Ang pipigilin nila talaga yung pag-aasawa, no? So, naman itong si Jonathan Swift, sabi na bakit ba ganitong kung magsalita itong mga to, sabi niya. So gumawa siya at pwede niyong tignan po sa inyong i-google niyo po, no? Nagsulat siya, gumawa siyang a modest proposal. A modest proposal, yung munting suggestion, no? Ang sinasabi niya. Ang sabi niya ganito, I will just paraphrase. Ang sabi niya, kung tandaan nyo, siya satirist, satire, no? So medyo iniinsulto niya sila. Sabi niya, kung ang sinasabi nyo, marami tayong masyadong bata na pinoproduce, no? Paano natin mababawasan yan? Sabi niya. Meron lang akong modest proposal, no? Kung mamarapatin nyo, sabi niya. Very polite siya doon sa sinusulat niya. At sabi niya, sabi niya, marami tayong mga bata na pinoproduce, sabi niya. Isa pa, itong tayong mga mga Irish, kilalang mahusay sa culinary capabilities. Magagaling magluto. Magagaling maglechon, ganyan. Sabi niya, kung sobra-sobra naman ng mga sanggol, lalong-lalo na kung papabayan mo sila hanggang mga 1 taon na sumususo sa nanay nila, napakataba niyan at napakasarap, no? Kung kakatayin mo yung mga bata, iluluto mo, tapos ipapakain mo sa tao, di pag ginawa mo yan, sabi niya yan, masusolusyonan natin yung gutom ng mga tao kasi napapakain mo sila at magaling ang pagkaluto natin. Yan ang sabi niya. Ano to parang satire nga, huwag niyong kalilimutan. Hindi ito seryoso sa kanya. Pero pinapakita niya lang ang katangahan ng mga
nagsasabing sobra sa populasyon. Tapos sabi niya, siyempre masarap, kunin mo yung one-third ng mga pinapanganak, kunin mo yung one-third, katayin mo, at yun ang ipakain mo sa tao natin, sa mamamayan ng Ireland, masusolusyonan mo ang gutom. Tapos sabi niya, since makikita ng tao, lalong-lalo na itong Inglaterra, yung may hawak sa bansa natin, na ginagawa tayong mga sa colony, no? Makikita nitong mga Inglaterra na nagpro-produce tayong ganito at napakisarap, no? At matitikman nila yan at masasarapan sila. So anong gagawin natin? Kukunin natin yung another one-third nung produce natin, no? Yung one-third, kakainin natin. Yung one-third, lutuin natin, tsaka i-export natin sa England. Di masusolusyonan ngayon yung export natin, sabi niya. Tapos anong gagawin mo? Pag may export ka, meron kang kinikita. Tapos, anong gagawin mo doon sa natitirang one-third? O wag niyong patayin yan. Kasi kailangan mag-produce pa tayo ng kailangan yan sa reproduction ng mga sanggol ulit. No? Ulit-ulit. So ito yung kanyang modest proposal. Dahil nga ang binibintang nila sobra daw ang mga sanggol na pinoproduce ng Ireland. No? Nakikita nyo, ang pinapakita niya yung kagaguhan ng mga nasa gobyerno na ganito ang kanilang solusyon. Bawasan ang mga tao. No? Imbes na gumawa ng paraan para mag-produce ng mas marami. No? Kaya naman nila yun. Kaya ayusin ang kanilang agrikultura, ayusin ang kanilang ekonomiya. Yan si Jonathan Swift. At maganda, siyempre, kinikwento ko lang sa inyo, paraphrasing it in Filipino. Pero kung basahin niyo po yan, no, mas mahaba yan at mas nakakatuwa. Subukan niyo po A Modest Proposal by Jonathan Swift. No? Somewhere in the 1700s nung kanyang sinulagan. Yan ang isa sa mga pinakauna niyang unang issue na lumabas, itong overpopulation na programa, na problem tungkol sa ekonomiya. Sumunod yan dito naman kay Robert Thomas Malthus. I think it was 1810 or somewhere there. No? Yeah, it was. Yeah, so fast forward, kailangan po maalala po natin ang konteksto ng mundo at that time. At that time, mga colonies, mga empires ang nagpapatakbo ng economies ng mundo. Sila po lahat nagmamayari, lalo na yung empires in Europe, yung mga royalty, yung mga kings and queens, yung mga hari at reyna ng mga bansa, not really bansa, pero yung mga kingdom sa Europa. At sila po nagmamayari. Ang pinakamalakas na ekonomiya or company at that time ay yung Dutch East Indies Company. And then later on was followed by the British East India Company. Sila po ang parang traders, sila yung mga merchants, yung mga businessmen at the time, and they acted as the businessmen of the kings and queens. Sila po nag-aano. So we can discuss that a little later. So fast forward from Jonathan Swift and efforts nila to establish po a republican. Alala po natin, wala pang voting, wala pang eleksyon, wala pang ganun at that time. Lahat ng tao at that time sumusunod lang sa gusto ng mga hari. At yung hari, pinapalibutan ng kanyang mga advisor na sa economy,
sa politics, sa religion, yan. Umiikot sila sa hari. Pero siya nagde-decide. So, fast forward po tayo. Yung economic policies, hindi po nagpalit. Ibig sabihin, the way that people grow food, wala pong teknolohiya, wala pong bagong science at that time. Yung mga famine, nagugutom pa rin ng tao pag wala yung ulan, pag wala yung araw, kunyari na umambon, yung ani nila mas maliit. So they had to think about ways kung paano nila isosolve tong problema. Kasi talaga namamatay sila sa gutom. Okay? Kasi biglang mawawala yung ani nila, nawawala yung mga hayop, namamatay. So yun ang nangyayari parating. No? So itong si Thomas Malthus, he was if we have a graphic on Thomas Malthus, guys, he was born 1766 and then until 1834. He was a cleric, a scholar, and an influential economist. Ang pinaka libro niya or yung yung parang gawa niya, yung tinatawag na ang Essay on the Principle of Population. At marami pong videos online about Thomas Malthus. Mahaba po yan. Pero walang sapat that I saw that will justify what we want to say about Malthus today. Sa YouTube. I will give you a little synopsis of what Malthus was talking about in his study on population. No? Right. If I can go through exactly what, and then you can comment. So, si Thomas Malthus, itong Essay on the Principle of Population, ang thesis niya is that population growth, kaya nagugutom yung mga tao kasi masyadong maraming tao sa mundo. Kailangan konti. Dahil sa England. Sa England. So, he is a mathematician and an economist. So, ang ginagawa niya parang mga graphs at yung mga statistics. Parang ginagawa ng Okta Research. Yan ang ginagawa ni Thomas Malthus dati. Okay? So ang sinasabi niya at pinakita niya na ang pag-growth ng population relative to the resources available, which is the food, the water, everything, medicines at that time, is hindi umaakma. Parang hindi kayang suportahan ng pagkain ang population growth. Kaya nagkakagulo, kaya nagkakagera, kaya nagkakasakit, kaya namamatay. And sabi niya, in the essay, Malthus said that there are two types, so we need to apply population control in order for the resources to be available to most. So sabi niya, there's two ways to do it. Sabi niya, positive checks, which raises the death rate, and preventive ones, which lower the birth rate. The positive checks, sabi niya, include hunger, disease, and war. The preventive checks include birth control, postponement of marriage, and celibacy. Okay? So, and predict niya, pag hindi natin na-apply itong mga sinasabi niya, abiso niya about population growth, magugutom lahat ng tao sa England at hindi magso-survive yung population at yung country, hindi na magso-survive yung buong England. So that's basically the gist of the essay of the principle of population. Go ahead, Chairman. Actually, the more specific and salient Malthusian thinking can be captured by just basic, because when he came up with the solution, although he was mentioning all of this you had mentioned, when his basic solution was this:
that the government of England, since he was expecting in his graph, he was projecting that England was going to collapse in 12 years. No? Because, as you had said, the population growth was exponential, and the increase in resources or food was arithmetic. So population growth was exponential, which means nagmumultiply, pero yung increase ng food hindi ganyang kabilis dahil arithmetic lang. So ang sabi niya, in 12 years, magkukollapse ang England. At sinabi niya din na kung para hindi mangyari ito, kinakailangan ng gobyerno gagawa ng mga communities na ang mga tao magkakatabi ang kanilang bahay, magkakatabi ang kanilang mga living conditions. Pagkatapos, pag may mga communities ganyan, dikit-dikit ang mga bahay, yung gobyerno daw i-withdraw ang basic services. Tatanggalin ang potable water, huwag diyang bibigyan ng potable water, so mahihirapan silang kumuha ng tubig, at huwag lilinisin yung kanilang paligid. Wala silang sewer systems at walang ganyan. Itong basic services ng gobyerno sa kanila. Ang mangyayari dyan, sabi niya, pag nagkasakit ang tao dyan sa lugar na yan, madaling maghahawa sa ibang tao na walang sakit. At lalaganap ang sakit dyan sa mga communities na yan. Dahil laganap ang mga sakit, tataas ang mortality. Tataas daw ang mga mamamatay. Kasi mas marami daw magkakasakit dahil dito tinanggalan mo ng tubig, tinanggalan mo din ng sanitation. Because of this, the mortality rate will increase. And if the mortality rate will increase in all of these communities in England, sabi niya, aabot yan sa bababa ang populasyon o bababa ang increase ng populasyon na magtutugma naman sa increase ng resources. Food production or whatever. At yan ang sabi niya, ganyan ang solusyon na importante. Isipin nyo lang. Isipin nyo, tignan nyo ang ating kalagayan. Parang buhay si Malthus. Tingnan nyo yung ating mga squatters dito. Walang sanitation yan. Walang potable water yan. Wala naman pumapasok. Pero dikit-dikit ang kanilang mga bahay. Yeah. Siguro, ang average lifespan ng ating mga squatter dyan ay napakababa. Mga 50 anyos lang dyan sa mga squatter, matandang-matanda na, bungal-bungal na, hindi na makakita dahil ang kanilang resources at pagkain at yung kakailangan nila para sa kalusugan ay mawawala kasi yung gobyerno hindi papasukan yan. Parang ganyan. Ako naniniwala na ang mortality rate dyan sa mga squatters area natin, at napakarami po niyan nationwide, mas mataas ang mortality rate dyan kaysa dito sa labas. Definitely, mas mataas ang mortality rate dito sa mga mahihirap
kaysa dito sa mga ibang mayayaman. Kanya, pag ginawa mo yon, mas at sasadyain mong ganyan, at hindi mo sila hahanapan ng paraan para mabuhay, at ang gagawin mo, hindi mo lang sila tutulungan para mas madaliin mamatay, yan ang isa sa mga paraan sa depopulation. Yan si Robert Thomas Malthus. At siya ay isang ekonomista, kaibigan niya at sumusunod siya doon sa mga prinsipyo ni Adam Smith, isa pang ekonomistang napakasama. No? Right. Yan. Yeah. So that's, in essence, that is the thing. But we want to go back to the principle that these guys, how they think. So, ang sinasabi niya, based on his theory, is that since food production or resource production cannot keep up with population growth, therefore, the solution is on the population side and not on the food side, on the resources side, right? So yung solution niya na pinapalabas, using statistical models and using I want to emphasize that he at that time can be considered a NEDA or can be considered a DTI or whatever they have, World Bank economists, because siya nagpapakita, maganda law ng papakita niya through his statistical models and computations that yung prediction niya, parang prediction nila na disaster yung buong mundo in 12 years kung di natin implement tong environmentalist. Ito yung statistika natin. It's the same kind, what I wanted to say. Pareho ba to, Chairman, as the modern day economists that show all of these statistics that show that we need to implement population control? Yes, of course. They use mathematical models. Ang mathematical models na nandyan lang sa kanilang mga computers, tsaka nagagawa sila ng assumptions, no? Na out of reality. At sasabihin nila ganito ang growth rate ng populasyon natin, ganito ang growth rate ng ekonomiya natin. At sasabihin nila kuminsan, ang ganda-ganda ng growth rate ng ekonomiya natin. Pero kung titingin lang sana sila sa labas ng kanilang mga bintana, makikita nila yung kahirapan nung sinasabi nilang 7% GDP growth rate, tapos mga tao na nagugutom at namamatay. This is the flaw with that kind of Malthusian methods, no, and thinking against what you call the physical economic economists, no? The physical economists, ang tinitingnan nila muna, yung unang-una, yung kapakanan ng taong bayan. At ang primary measure of economic activity is the quality of life of that human being in your society. Kung busog siya, may trabaho siya, ganyan. Kung may trabaho siya, may mga negosyong umaandar. Kung may negosyong umaandar, may mga infrastructure na tumutulong sa negosyo na magpaandar. Kung may mga infrastructure, yung gobyerno siguro tama ang kanilang patakaran pang-ekonomiya, no? Ganyan dapat nagsisimula dito sa tao kung gutom o kung may sakit. Babalikan ko lang yung si Thomas Malthus. Ang projection niya that 12 years after babagsak ang England, hindi nangyari. 12 years after, it did not collapse. Why? Kala ko ba ang galing-galing niya ng kanyang projections, itong mathematical projections niya. Alam niyo po ang hindi kasama dyan sa kanyang mathematical projections is the creativity of a human being.
You cannot put that in mathematical terms. Yung imagination, yung galing sa pag-iisip, kung paano maghahanap ng solusyon ang tao, hindi mo mailalagay yan dito sa iyong models na because it cannot be quantified. You cannot make it one imagination or 10 imagine. Wala. It's there. It's a real thing, but you cannot quantify it. And all the time in the history of man, tuwing may mga problemang ganito na makikita mo, bagsak yung kanilang mathematical models. Bakit? Because pumasok yung creativity of man para maghanap ng solusyon. At ganyan po palagi ang nangyayari. Tayo halos araw-araw makikita po natin yan. Tayo lalo na mga Pilipino, sanay tayo sa walang gamit, sanay tayo sa kulang ang mga equipment, yung mga ganyan. Anong nagagawa ng Pilipino? Naghahanap ng paraan kung paano mong aayusin yan. No? Hindi basta-basta bibili ka ng pyesa, isasalpak mo. Wala kang ang pambili ng pyesa o wala namang binibentang pyesa. So gagawa ka ng paraan. Hahanap ka ng way para maisalpak mo ang isang, they call this improvisation. Improvise. No? Ganyan po ang quality ng human being na hindi naka-quantify ng mga taong katulad niyang si Robert Thomas Malthus na yan. Great, yeah. And what I wanted to emphasize kasi, ang ginagamit nilang ang ginagamit nilang pangkumbinse sa mga tao, tulad ng mga ngayon, yung mga na matalino daw sila, itong mga mathematical models nila. Na hindi ibig sabihin dahil marami kang numero sa isang papel o marami kang papel na nagsasabi ilang beses ka na nag-aral, okay, ibig sabihin matalino ka na at tama ang forecast mo. Kasi ang ginagawa ni Malthus, and it seems, ang ginawa ni Malthus ay panakot. Panakot dito sa Inglaterra, ang leadership na kung hindi natin gagawin to, lahat tayo mamamatay at babagsak. At pag hindi mo na-implement tong mga policy na ito at yung mga pipilitin natin sa population, pag hindi nyo in-implement, patay tayo lahat. Parang gano'n ang ginagawa niya. Now, I wanted to emphasize, like the show is going to emphasize, and we're going to go through similar thinking and similar statements by certain people that we all know dito sa Katipunan. And we will see that it's almost exactly carbon copy. Parang kinopy-paste lang nila. So, that was Thomas Malthus. And para siya yung origin, kumbaga sa puno, may mga sanga. Pero si Thomas Malthus yung para siyang, I don't know, yung roots or it is the base of the tree. Pero yung mga sanga, yung mga scientists after him, para siyang, it's all from the same source in terms of the population and economic kind of thinking. Kasi si Thomas Malthus, siya siguro ang isa sa mga pinakaunang nagbibintang sa populasyon na may kasalanan kung bakit naghihirap ang mga bansa. No? So he pointed to human beings as the culprit. No? And all other so-called economists and even environmentalists, no, are very much Malthusian in their thinking. No? Kasi yung mga ekonomistang yan, tsaka itong mga environmentalist na yan, ang kanilang binibintang sa kalagayan ng mundo ay ang sobra ang maraming nabubuhay na tao. Meron mga environmentalist dyan
Mas gusto po nilang mas maraming mabuhay na hayop kaysa sa nabubuhay yung mga tao. Yung mga yan, makikita nyo, palaging kasama sila dyan na nagsusuporta sa population control. No? Right. Kanya Malthusian ang kanilang thinking. Kanya natin sinasabi, ethos, na ang root nitong mga iba-ibang sangay na laban sa tao, no, ay si Malthus. Right, and if more people study this further and look beyond, lahat ng even the modern, lalo na the modern day, yung mga curriculum ng mga schools of economic thought can find their roots, can find their roots of their principles and theories with Thomas Malthus. Kaya may mga neo-Malthusians, may mga ganyan. So, fast forward po tayo, I want to take it, this reminds me of how he what chairman said, sabi ni chairman na what he recommended as concrete solutions of how to increase the death rate is the same as our friend Bertrand Russell. Right? It's exactly the same. So Bertrand Russell po, we will remind you, we've talked about him many times. Paborito ho namin siya dito sa show kasi napakasama niyang tao. But Bertrand Russell was philosopher dito sa 19th century, and he became an advisor to the England, Royal Court of England, the Kings, and became an advisor later on to Harry Truman after World War II. And 20th century na siya ethos. Right, 20th century. Right, 20th century. So he was a philosopher. Kaya nga, fast forward tayo from 17th. So you see him there, but he came from the same kind of thinking and school. Kumbaga, nag-aaral sila, pareho sila nag-aaral. And I will let Chairman give his thoughts on Bertrand Russell in his synopsis of what Bertrand Russell was in terms of the population. And we will show that it's the same as Malthus, and it's the same as people we will show in later in the show. Yang si Bertrand Russell, napakasamang tao po yan. Kung babasahin niyo yung mga sinusulat niya, no, iisa-isahin niyo at himayin niyo mabuti, makikita niyo po ang sama niyang taong yan. Marami siyang sinasabi tungkol sa edukasyon at panglilinlang sa mga kabataan, maraming ganyan, no? Pero meron din siyang sinasabi tungkol sa populasyon. At isa siya sa mga taong nagsasabi, kailangan mabawasan ang populasyon ng mundo para mas madali mong i-control. Sa kanya, from the standpoint all the time of controlling human beings. Parang wag sosobra ang dami ng baka mo dahil napakahirap bantayan, no? Kung konti lang yan, mas madali bantayan, no? Ganyan ang kanyang pag-iisip. At sinasabi na niya na ang gera, sabi niya, ang gera, remember this, Malthus died somewhere in Bertrand Russell died somewhere, I think, in 1960s already, no? Mid-60s yata. Anyway, ang kanyang pag-iisip, sabi niya, kinakailangan mabawasan ang talagang populasyon ng buong mundo. Ngayon, sabi niya, etong mga gera-gera, no? Mga gera, ay nababawasan nga ang mga populasyon. Pero sabi niya, hindi pa gaano na natatanggal ang tao basta sa gera. Sabi niya, pag-isipan dapat ng mga kinaukulan ang benefits of the pharmaceuticals or chemicals, no? Pag-isipan, gamitin ang
gamitin as weapons ang chemicals tsaka pharmaceuticals. No? Ito yung graphic natin that we're seeing. I think si Ver highlighted it, that perhaps bacteriological war may prove more effective. Yeah. Sabi niya, if a Black Death could be spread throughout the world once in every generation. Diba? In other words, sinasabi niya, the state of affairs, the world might be too full. Yeah. Balikan natin yan, repeat natin yan, Itos. Yung Black Death was referring to the Black Plague in Europe, which annihilated more than 50% of its population. Yung pong Black Death yan, nagkaroon po ng epidemic, no? Dahil bagsakan ng mga health infrastructures, yung mga kanilang yung mga dumami ang mga daga at naglabas ng bubonic plague, no? Itong bubonic plague is what they call the Black Death, at it wiped out more than 1/2 of the population of Europe. Ang sinasabi ni Bertrand Russell, sana once every generation tatama sa buong mundo yan. No? Biro mo, ano ba yung kalahati ng populasyon papatayin mo para once every generation, once every 25 years? Once every 25 years may pandemya. Oo. Yan. Can you repeat it para it's clear? Okay, so this is from The Impact of Science on Society, which he wrote in 1953. Pwede niyong i-look up yan sa online, so you can read it. So I will go in the middle. At present, sabi niya, the world population is increasing at about 58,000 per day. So far, gera, through world wars, World War I, World War II, has been disappointing in this respect. Sinasabi niya parang disappointed siya sa World War I kasi hindi bumaba masyado ang population. But konti lang nasasayangan siya sa gera, napaka mahal, napaka-expensive, daming gastos, tapos konti lang namamatay. Ang namatay lang daw noon, 30 million people, 30. No? Grabe siya. Konti lang daw. Tapos sabi niya, pero baka ang bacteriological warfare, which means chemical or germ warfare or biological warfare, may prove more effective. Baka pwede ito. Kung hindi gera, ito gamitin natin. If a Black Death could spread throughout the world in every generation, survivors could procreate freely without making the world too full. Masyado daw puno ang mundo, kailangan mag-ano na tayo ng tao. The state of affairs might be unpleasant. Pero pakiko, but so what? Really smart people are indifferent to happiness, especially other people's. In other words, sabi niya, kung may pandemya tayo bawat henerasyon, mas okay yon. Tapos, pwede na mag-anak sila kung kahit anong ilan sila gusto. Basta every generation, maglabas tayo ng pandemya. Kahit ayaw ng tao, ngayon, mas maganda yan para sa lahat. Maski unpleasant ito para sa mga sangkatauhan, so what? Sabi niya, wala siyang pakialam, so what? No? Basta nagagawa natin para dito sa mga elite. No? He didn't choose the word elite. But for these people, they know that they have done what is good for everybody and for themselves. Ganyan yung pag-iisip niyang si Bertrand Russell na yan. At tinitignan niya po yan. She is a philosopher, economist, and whatever. At kilalang sinasanto yan ng mga ibang ekonomista. No? Yes. Pero
tingnan mo kung paano siya mag-isip at kung paano ang nangyayari ngayon. No? And remember po, in the 50s, there was a establishment of the Bertrand Russell Foundation dito sa UP, University of the Philippines, where the foundation, yung pera, will send quote-unquote deserving students to study abroad. In London. No? In London, in economics, in the same thinking. Tapos ibabalik nila dito. Kumukuha sila sa buong mundo para turuan. Dito, para turuan ng mga ibang bata. No? Right. At yung mga iba, nagiging presidente pa ng UP. Yun. So you have this guy. Ngayon, fast forward ulit. So this guy is thinking, and that influenced the policy of these leaders, world leaders. But Bertrand Russell, by the way, died 1970, Chairman. 70, so, okay. 1970. Ngayon, in 1970, there was 1970 to 73, there was an upheaval sa buong mundo. Alam na po natin yun. But there was a book that was released in 1972 called Limits to Growth. Mm-hmm. Where can you put out that title? That graphic. So Limits to Growth, surprise, surprise, that's exactly the same kind of thinking as Malthus, Bertrand Russell, and all the depopulists. Ang sinasabi nila, kulang ang resources sa mundo, kulang ang at masyadong maraming tao. Ito, nakikita po natin. Yung sa kaliwa, ang Limits to Growth 1972. And in 1983, Lyndon LaRouche came out with another book to counter this. And sabi niya, there are no limits to growth. And Chairman, Chairman will expound on this. But the main thesis of Limits to Growth, alam na po natin kahit hindi natin nabasa cover to cover, ang Limits to Growth is the resources of the world are finite, and therefore there may katapusan yan. And therefore, pag lumalaki yung population, hindi masosustain yung buong mundo. Parang Malthus lang, pero sa buong mundo. Yeah. Okay, go ahead. That was one of the yung Limits to Growth came up in a conference, parang conference known by the Club of Rome. Right. At meron silang mga meeting doon, mga ekonomista, at lumabas yung Limits to Growth. Ito nga ang sinasabi mo, Itos, ang tingin nitong mga ekonomistang ito at mga elitista na ang mundo ay may carrying capacity. Yung carrying capacity ng mundo ay naabot na. Ibig sabihin, yung populasyon na naabot na ng yung kakayanin ng ating mundo, pati na yung kanilang mga kakainin, no? And they called it a crisis, no? Dahil magkakaroon daw tayo ng malaking crisis for humanity kung hindi daw tayo gagalaw at babawasan ang mga populasyon sa mga iba-ibang paraan, no? Ang iba-ibang paraan, siyempre, ay itong mga sinasuggest palagi nila sa ekonomiya at sa environment at sa iba pa, pati na rin sa mga may sakit, no? Right. Meron silang ganyan na sinasabi. Ngayon tayo kay LaRouche, naglabas siya ng libro. Ang sinasabi niya, there are no limits to growth. No? Dahil unang-una niyang sinasabi na ang human beings for the whole history of man, no, are problem solvers. No? We have the creativity and the imagination to solve problems. No? And that the earth by itself, no, can be made to grow
in productivity, no? Because man puts in what he can, man puts in what is generated by his idea in terms of science, no? Dahil naiintindihan niya yung science, magagawa niyang mas productive yung earth. Para madaling maintindihan ng ating mga tagapakinig ito, para bagang isang pitak ng palay, no? Kung papabayan mo lang na nandyan at hihintayin mo yung pagdating ng tag-ulan at hihintayin mo na matutubo yung palay mo at hahanguin mo, mag-harvest ka. Next year, yan din ang gagawin mo dun sa isang pitak na ano. At ang nahahango mo, halos pareho lang. At yung pamilya mo, yun lang ang kinakain. Ngayon, ang sabi natin, yung isang pitak na yon, kung nag-harvest ka ng isang, let us say, 1 ton of palay, no? Kung lalagyan mo ng fertilizer, kung aayusin mo yung irrigation, kung aayusin mo yun ng taniman, kung maglalagay ka ng iba pang kakailanganin para mamatay yung mga peste, ganyan, dadami at dadami ang iyong hahanguin. Imbes na 1 ton, pwedeng maging 2 tons, pwedeng maging 3 tons as you inject technology in it, no? At ganito din ang buong mundo. Ang buong mundo hindi lumalaki. Katulad ng isang pitak ng palay, hindi lumalaki. Pero pag napasukan mo ng siyensya at pag napasukan mo ng kaalaman dahil sa experience mo, pwedeng dumami ang iyong hahanguin at mas marami kang mapapakain.